Yopi na, balhin na po taglayang balayo. Palayas na sa... Ba't na, sa doon na po sa bagong balay. Mas, mas dako ilang TV oh. Pindot. Daw, beri daw. Tara daw. Dubulik tiga pun. Bako hindi yung kono. Aircon ay ay Bre ba yun? Mas dako ilang TV ba yun? Mas nindot na dalaon na TV ba yun? Kidako. Kumagang matabay.
sa working. Ah, Jollibee. Jollibee na naman. Tao na naman tag makabayot. Ako na magkala kabayo. Please, saga mo, please. Suka. Ibog dito din. Ay, okay. Okay. So guys, gutom ka guys. Ayun yung ikot ka guys. Kaon na dito. Kaon. Kami aning kuan guys. Gutom guys. Pananaw na mo kay Gutom guys. Itong oras ang check out. Ay, na po. Tingnan ko pagbayad ka na. Ang buo, kasi tingnan ang po dito. Ano siguro dito ang presyo? Nakay, una mo nito. Ano video? Ano naman guys? Medyo mabag, sir. Ha? Ako, ito mo medyo mabag. Oo, medyo mabag. Ano daan? Huwag mo mabag ka sa taas. Ayaw ng kaola ng price ng ano. Manalo Ah, kaola. ah. Kaniya to ang balunon. Sir, po. Pero kasi mapula. Ano mo yung chicken nuggets na? Ulang ka ito magandang kani. Kung walang magbiyahita. Magulo ka lang sa pala. Pwede mo dinugasan. Ano tayo? Ano tayo na niya? Kami kabuan ba? Okay. Alam na. Alam ka mo na rin. Hindi kagagalan eh. Ano ang kuraksa? Direct ka. Ano ang ako? Ah. Pero di wala na din. Alam, ano ang namay kuraksa? Sinaksa? Wow. Yan. Chicken nuggets na. Sige na ito. Barbecue tayo. Sunod na, nakakabili. Ay, dami na nakuha ka na. Alam mo, Isa pa yung flavor na yun. Direct siya. Lumara. Hindi rin ka itong amin. So, ang tuloy. Kasi. Atau pula orang kasi. Ya, baru tu mak dia main gula nakul.
Kaya nga pa, ako pa na. Pero, kung na pa yung ulam. May tuig ka, mapagdali ng ibang taon. Alam mo ba eh. Nakita tayo ano? Sobrang sa kuwan. Ang pansin. Kaya lang buka. Ah. Ano yung kaya mo observa? Kaya gusto ko. Di mo kapitid mo rin ako. Anak, huwag na binili sa mga plato. Ito mga bukas kayo mo sa ako ang tigil. Kahit hindi magkakaroon ng
Wala na po talaga. Ang dami-daming ano, hindi na po talaga. Hindi na po talaga ako eh. Diba? Kasi nakita ko sila kanina na baliktad na. Ako, hindi na po sila. Hindi na lang siya gusto ko ibo. Kuya Chan ko yung ako. Hindi mo, gapon kami niya. Gapon ko na naman doon yung kulit mo. Dala ko mo kaya. Kasi mama, bakit mo mas may Nanti kay ko? wala. Upat ka mo order ni Juan. Yung mo kailangan ng Ako? ikaw yung yung mga order. Sinaka no? May ticket siya. Iya kaya? Di mo ka nang ito yan. Hindi na, para tayo na lang. Yung nanti ako dito. Mana daw na? Nanti ako dito pa. Nanti ako. Nanti ako. Dapat mag-intention. Mario ni hindi ka ano. At sa dila, ang dila ko ay. Ito ang Super Mario. Pero kasi kung Mario, di na kumalinda na ano kay Ibaraw Minimay. Video sa Mama Iwawang. Ya. Wala na, tulong na tanan. Kami na email, hindi istorya. Ito mo. Natulog gali oy. Kapag sa kaya sa kwarto. Kailan niya. Hindi ko pa dali ako eh. Okay, then si may tama. Kaya na ako Kami na lang. Kasama na rin. Dali na ka na. Ang sila. Mama ni Wawa. Mama ni Wawa. Mama ni Wawa. Good. Ay, ikaw na. Nanti. Meron ako nga. Alam mo nga ng mga kuwan. Mga palikyan. Doon ang tayo ako sa imay eh. Hindi ko mabuhat ito. Kung ako pa rin sa para mo sa pagkakas ko ng buka. Okay, bulat pa rin. Bulat tayo ko. Dato sa yun kayo ko na siya sa ulo. Ay mura po po. Pag-pinsin. Pag-tulog. Hindi ka uli. Ako pa po. Pili man kayo na marunong ikaw. Ako mag-uul kayo kay Wala na lang daw na bilhin. Nangalit na sa tuwa ba? Wala na kayo mga nasa loob tago. Ay, naapawin. Wala sa likod. Di ko win. Epil na lang natin. Ako? Pwede naman kayo yung pagpapasaraan. Basta lang nyo. Pero ako na lang.
Kuha si Miguel, di ba? May pusod sa taas. Patong lang bulo na din na, we. Busa na, mga ipusod sa taas. Ay, lang. Dito bisa makita ni mga gamit na dito. Dito ba? Wala si Rig. Ha? Wala si Rig. Ano ka ni? Si Ligon. Hindi, ito ba ito ba? Alam, matay. Ligon mo pa rin pa ba? Ako ba? Nakon ka? Di mo sa Milaw kay booking na. Matutag na. Durian. Bawal dia. Uy, tao ba? Bawal lagi na dia. Ako may daghan diri oh. Yung prutas tanan kompleto. Kami dulu. Itu kau punya berapa? Betul. Kana mga yelo. Kasi pinakalaki. Pinili ko ang pinakalaki. Ang pinakalami ba, bre? Kaya di natin magkuha na ng variety kay inuran din ang plano. Ang pinakalami ba, bre? Hindi ka naman kasi nagtrabaho na naman. Pero guys, yan sila mga yan din mga atong cooler ba, cooler. Order na. Hindi mo ka. Alamat. Wow.
na yung section. Kita na yung section. Wala. Left, right. Lahat. Super sarap. Pinakamasarap. Kurang durian. Hindi mo rin. Inani atong dalaon. Ano, slami dito yung pan? Uyat. Creamy kayo. Creamy. Kaya. Lami kayo, lami. Super lami. Oo, ganda. Kaloy ba? Kaloy. Guys, top master nyo. Poka abay. Magi pati na ito. Dahil po na pala ito daw. Giwin. Sabi ano gisa rin. Kamarain din na. Yun eh. Huwag na ni mumakaon na yun. Wala lagi ni na over eh. No, wala. Oh. Wala naman. Wala kang gaya man. Dami mo Wala. yun. Dapat eh. Ay, Ani o dagan siya kuan o. Or kani nga ba ito akong ganahan? Dagan siya kuan. Sure. ano naman? Baho. Mao man eh, katong ipalit na to sa kuwan. Katong ipalit na mo sa grill. Oh, Ano man yung aron sa iyo, bro? Ambot. Right? Ito mo kung si Miguel? Wala nang ningaw. Guys, namay kayo. Durian guys. Tamahawa kauban guys. May chingkuran Diyan na. kayo guys. Ano na mo diri ah? Ano diri? Yeah. Guys, diri mo sa Sa bukid sa Davao. pinakabukid sa Davao City. Saan yung lugar? Tugbok? Tugbok. Tugbok man eh? Tugbok. Tugbok. Nami kayong durian ba kay? Baribi ako lapit na rin. Halagi tugbok oh. Baribi ako Ay, lapit na rin. tugbok. Tugbok ni diri guys. Ano mo Tugbok. ito? Lapita to. Davao City. Ay, bukid mo kayo lang. Dili kayo sa bukid. Tugbok yun guys. Paingon ni o Amo na mo nagira sa una. kalinan guys. Dili na tugbok. Ano man? Sabot mo kuan. Napa ni ba ya breed ba? Nakapoy ha? Hindi ang takado. Ayan, ako yun. Oo na po. Oo na to. Doon lang pag-isa. Ayun na. Tamisa ni. Muli na ta. Ay, malar na ta. Ako te. No, ang atong dalon. Pakwanta. Ay, Yan niyo. oh. Kaya na. Ba? Kita. Kita na ako. Kita.